Hi guys! For today's videos, samahan niyo po ako magluto ng miyukgok na tinatawag sa Korean na birthday soup. So, nagkikrave po ako ngayon. So, tayo na sa kusina. Hi! Unang-una, mag-ready po tayo ng tubig. Ang susunod naman ay yung dried seaweed. Ni-measure ko po to. Nilagay ko po ng 1 cup and half of dried seaweed. Ibabad lang natin yung dried seaweed 10 to 15 minutes para ma-expand siya. Ito na po yung result after 15 minutes. I-drain lang natin yung tubig at siguraduhin i-squeeze mo yung water at i-dry mo siya. I-preheat mo yung pan within 20 seconds at ilagay na po natin yung beef. I-stir mo lang siya ng 2 minutes. I-add mo na yung 1 tablespoon of soy sauce. Depende sa inyo yan. Pwede din 2 tablespoon. At saka 1 tablespoon of sesame seeds. Lutuin lang natin yung beef. Mga 10 to 15 minutes. Yan, nilagay ko na yung dried seaweed. Ihalo ko na sa beef. Ito, hinahalo ko lang yung beef at saka dry seaweed about 1 minute. Nilagyan ko ulit ng 1 tablespoon ng sesame oil. At saka nilagyan ko din ng black pepper. So, after 2 minutes, lagyan na natin ng tubig. So, yung nilagay ko ay 4 cups of water. Alam nyo ba guys, yung mga mami sa Korea, pagpanganak nila, nilutuan sila ng birthday soup, kaya tinatawag nila tong birthday soup. At saka, kung mag-birthday sila, dapat kinakain talaga nila yung birthday soup. Sa atin naman ay pansit. So guys, nilagyan ko na ng patis, 1 tablespoon again. At saka asin. Yan. Ang sarap guys. Excited na po ako kumain. Alam nyo ba guys, hindi lang to low calories, pero madami po itong benefits sa katawan natin. Nagbigay po ito ng calcium, iodine, fiber, omega acid, vitamin B1 and B3. At malaking tulong din to sa metabolism natin at saka blood circulations and constipation relief. Nagdi-detox po ito ng katawan natin. Okay guys, after 10 minutes, lagyan na po natin ng minced garlic. At haluin po natin. After nilagay ko yung garlic, hintayin ko lang yung beef na maluto. Maybe mga 10 to 20 minutes. At tikman mo lang
kung malambot ba yung beef. So, sarap guys. Ang sarap nito. Guys, optional lang po ito. Ilagay ko po ng fish sauce. So, nasa sa inyo po yan. Pwede din wala to. Pwede din lagyan mo to. Pero, para sa akin, masarap. So, guys, masarap na po siya. At saka lutong-luto na po yung beef. So, itry nyo po to. At saka mag-comment lang po kayo sa video na to kung masarap ba. Yan guys, ready na po. Naluto na po siya. So, ilagay na po natin siya sa bowl. At ready na po akong kumain. Guys, pwede nyo pong lagyan ng tubig ulit at saka i-boiled. Nasa sa inyo po yun. Guys, try nyo po tong lutuin. Masarap po tong soup na to at saka masustansya pa. Ano natin? Very good. But it's really, really good. Thank you for watching guys. Kung nagustuhan niyo po to, please like and subscribe my channel. And see you in my next video. Bye-bye!